Hi, Romel Lahoy Lahoy. Hello, hi Romel. Hello Romel, kumusta ka Romel? Kumusta po? Salamat sa pag-join. Hi Romel. My real name is Cyron. Hi Cyron, kumusta Cyron? I'm a kid. You're a kid. Bakit? Gamit mo account ni papa mo? Gamit mo ba account ni papa mo? Kumusta? Hi, Siron. How are you? Hi, thank you. Thank you sa 21 million in my house. Salamat. Salamat po. What are you doing? I'm just working. Thank you. Ay, sayang. Thank you po. Hello, Call Duty Chow. Hello, Call Duty Chow. Hello po. Hi, Sherwin. Ayan. Hi, Call Duty Chow. How are you? I miss my friend Sandra. Okay. Hula, Michael De Santa. Hula, hula. Hula, how are you? How are you guys? Hello, Call Duty Chow. Hello. Musta po? Thank you sa nag-join. Thank you sa 13 million in my house. Where do you live? Bicol po, Bicol. I live in Bicol, Philippines. Philippines, Bicol. I'm in the Philippines. Where are you in the Philippines? Where are you here in the Philippines? Where are you here? Where are you here in Philippines? Thank you for the 10 million, 9 million in my house. Kumusta po? Sun drop in Canada. Ay wow, sana all. Sun drop in Canada. Sana all. Sun drop in Canada. What a beautiful sun. I met him in the StreamYard. Okay, wow. What his name? What his name? What is name?
in Ice Punk Live. Ah, okay. You miss him? Hmm. Hmm. I meet to Matthew. Huh? I meet to Matthew. Ah, okay. What? Are you a teacher? No, I'm not a teacher. Jed Snatch. I don't know. I don't know to chat. You don't know to chat? But you chat well. No, I'm not a teacher. It's a part of my job. Santosh. Hi, Santosh. What are you, ano? Santosh. Hello. So, Romel Lahoy lang. I will come back if you're still on live. Yes, thank you so much, Siron. Ano yung pangalan mo? Thank you so much. Thank you so much, Zyron. Thank you for the thumbs up. Salamat. Merry Christmas. I'm still alive. Bye. Bye-bye. Take care. Bye, Zyron.
29. Bye, bye-bye. Rinaldo Reyes, hello, musta ka na? Okay lang, ikaw, kumusta na? Taga saan ka? How are you? Pampanga, ikaw taga saan ka pala? Bicolana. Sa Bicol po, Bicol. Bicol. Bicol po, Bicol. I'm back. Ang bilis naman. Are you a teacher? No, I'm not a teacher. Thank you for the 7 million in my house. No, I'm not. Okay. Badi ato sa taas. Pasakat na lang. Pwede man doon. Badi sarado doon. Hindi na ako. Kay ano.
Ready ka ba? Oo. Oh, yadi ka na. Ikaw ka na? Alive ako sa... Oh, nagkaw na ako. Yadi nga, may tuda pa. Madali naman. Baga nag-live ka sa ano, TikTok. Ako baga naka-live ka, di ba? Ano mo, sa profile mo naka-live. Ay, saan mo? Oo, naka-live. Kali lang naka-live. Wala, di ako Nakabata ako nag-log-in. Marami na muna sa cellphone ko. Bali, bata mo nag-live. Baby? 4 years old ko? Ay, ma. Oo. Naka-live. Naka-live. Nangali pala, naka-live. Nagbisita ako sa ano, sa TikTok. Pero dili ko man siya inano, bago nagkapindot sa Sabi ko tada sa mga. Sorry po. I know you're everything that I've been looking for. If ever you're in my arms again, this time. Busy ang person. Kasi na ate yung kaso, ano pa ini? Tawag doon. Sige lang. Live pala. Feeling busy. Kala mo, Busy naman talaga, di ba? sayang ng moment. Sayang baga ha. Sayang ng watch hour. Balik na natin. Hindi ang gagawin. Na-welcome na ka na dito sa GC ah. Oh, di ka nabasa? Di ba? Oh, nag-reply ka nga ni. Ah, yan na kanina. Ang kanina. Pag una kanina. Ay, sa ano, wala pa. Pag nag-ano ka na namit ka ng ma'am. Vincent Parsones. Thank you. Salamat po. Sabi mo sa giveaway ko. Are you a teacher, ma'am? No, I'm not a teacher. No, I'm not. No, I'm not. Are you a teacher? No, I'm not. College ano ka? Sorry. Ano, hanggang ano yun? First, naglandi ulos. First year, school ako sa Manila. College. Pero ate, kami mag-asawa is full scholar dapat kami. Scholar ka mo. Athletics ako. At tapos,
Nana, ang sports FEU. mo? High jumper ako, ang asawa ko is runner. Ah, okay. Siya ang pinakauna na naging palarong pambansa sa Galenosa. Ah. So, tapos, Grande. Naisip yun. Tapos grabe man mga sakripisyo na inagihan. Yun pala na, yung mga asawa, makakabit man lang. yung mga nga, yung mga regrets. Na? Doon ako sisi. Pero hindi ako nagsisi. Mga bata ko na. Ibig sabihin ka, si Dixon. Maganda kayo mga itsura niyo kung magkabarats ka. Kaya kayo, kurang na si Dixon? Diri man, si Dixon kasi baby face eh. Dixon? Oo, di ba? Dixon Bon? Oo, parang bata pa siya pag doon. Kaya siya yan. Yada. Naalis siya sa Tarlac kada ito, Bataan. Ay, si Dixon? Dixon Bon, kabatch mo yan. May Facebook account siya? Oo. Sugod kilala. Ito says. Thank you. Patamsak naman, sayang. Please. Sa ano yun? Iba pa na sa ano yun? YouTube baga. Iba man sa ano. Sa TikTok. Iba man sa iba mga pangalan. Pag ano signal? Wi-Fi. Mobile na turo para. Ha? Mobile na turo para. Wala. Ayan, ito na karo-karoon ka. Hala. Ayan, di. Ito man kaya ako para ulit. Ay, mali. Sorry. Nagana pa ya? Oo. Badi wala na yung lana. Bus na. Eksade. Oo. Sige. Ay, doonan mo. Adi ako. Badi wala na. Doon. Erikson mo. Sige. Dire Erikson mo. Erikson mo. Eksade? Oo. Tapos. Okay. Sige. Sige. Yan. Nagpinatal-patal ka na naman ka. Yan. Mga ano. Ano mo ang trabaho ni ate? Diyan pala na to. Yung mga maisra mo lang baga ha. Laga mga paperworks manutay. Utay. Puro mga paperworks. Yung mga seminar papatain. Pa. Sa mga trabaho, ako kayo po ko sa Ratoyo. Na, di Catholic ha. Mierna. Abo na din sila. Sino naman? Rayanday. Tagano na mga. Thank you so far, Melian. Thank you so much, Mitch. Ano? Dili yan sa ano. Salamat sa tamsak. Thank you. Busy kami. Busy day. Ikaw gayo ah. Salamat. Hi. Isa mga personas. Hi si Tam. Hi si Tam. May mo dadata ang cellphone.
Nagagamit sa cellphone yon? Mama, pangit ha? Pag-uli ko lang. Saan ka? Sab. Sa isang ngiti mo, darananan ka. Sab. Sab. Sa thumbs up. Hi, Greg. Thank you, Greg. Thank you for the thumbs up, Greg. Salamat. Taga-Amerika ini. Oh, Meet my friend, Mikolaj. Wake up too early, ah. mata na siya. Mata na tulos. So, friend mo lang siya sa TikTok, sa Facebook, dire na. Ano, dire. Wow. Good afternoon siya, dire. So, didila, YouTube ya. YouTube ini. Hi. Salam, good afternoon, Cheryl. Good morning there. There. There in ano. In US. Sana all taga-US. Sabi niya, may ano ka ba? May microwave, may ano, ganyan. Eh, wala. Ano naman lang yun, ano ka ba? Sabi, ay, di, maski wala ka ngayon kata, magkapumayin ka, eh, pwede ba yun? Sa kanira? So, kay, ano ko no, tatagan ko na sa rasang gobyerno. Kaso may application, parang ano lang baga. I woke up just to see you. Ay, sana all. Thank you. Thank you, Greg. Ay, sa busis mo. Bigyan, hindi ka man na sa iyo. Ha? Wala man nag-i-issue sa lahat. Ay, si Anon, ay, may time, medyo mayroon sa dito sa balay. Kasi rumamay, paggabi nga niya, sabi niya, nanonood pa mama gawin mo sa TV, kahit marabukong pa. Ang galay ba ko sa balay? Mandi pa sila nagaturuga. Ay, ano pa yan? Babantayan ni Rako. Thank you, Greg. Daghano na may motor sa ano. Oh, shit. Thank you po. I wonder why you ay okay. Ronel. Ano po? Hanapin man ako sen ka, no? Na makaka-istorya ko. Na matrain lamang ang pag-inglista. Greg, Do you have a, ano? do you have a friend? Can you, My friend, she want to meet someone, like you. Oh my she God. want someone, available to talk, ganon. She wants someone available to talk, no, no sabit, single. The single. Ay, nako. Naninig mo, didi sa mga ano. Ay, naghimo man ako, copy ko ini. RBI Naghimo ko man siya. Sa ako ini kopya, sa kanila, ito dito. Pasirox kasing gusto mo. Pwede man yung pasero. Oo, pasirox kasing, blanco ini ho. Tapos para di kasing kahudab-hudam. Ayun ka sa kanya, available. May blanco dun, no? Pasirox kita kanawa dan wala lang bond paper. Pag umabot na ang supply ta, sabay kita magpasirox. Kasi ma-update kita sinan. Sabay mo ako, ha? Oo, pasabay ko. Kan. Paghalong ka, ano? Wait lang. Diri mo pala. Pero
yan. Oo, kay Kuni ba yun? Saro ako sa nakadano. A white man or a black man? She likes white man. She likes white man. She's beautiful. She likes white man, American white man. She likes black man, just kind, humble, generous like that. Loves Moon, hi. Marites, lulul. Application. Hi, Loves Moon. Hello po. Kumusta? Long time no hear. Busy? Ay, salamat sa pa-heart. Mga iba yun na nag-aragi. Wala din mo pa. Sa YouTube yan? Oo. Kung di rin ako nag-ano sa YouTube, nag-busy, batog ako sa nag-busy ako. 6 months, di talaga ako nag-ano, monetize na ako, may ads na ako, nagkumita na nga ako dyan. Na-demonetize ako. Okay, napundo. Di rin ako nag-active, Dapat, habang nagtatrabaho ka, inaano mo siya? parang medyo nalibang din ako kaya nag-ano baga, nagsali-sali ako, nag-join ako sa batch. Gala-gala, nalibang ako kay, yun pa man ako nauli dito sa Pilipinas, charot. Sa Bicol. Pandemic. Manila, oh. Ano Manila? Naguli na ako sa pandemic hanggang sa nag-join ako sa batch. Alumni. Diretso na yun. Busy ho, no? Gala-gala, buong gabi. Halos gabi. Pag ako na. Nabibili mo bata mo? Oo, dako na. Ito na bata. Minsan, Hindi ko nababayaan. may TikTok ka po, no? May TikTok. Nagpalo kita sa nagpalo tayo doon, ah. I will see what I can do. I will find her a good kano, char. Thank you, Greg. The good kano, Greg. Loves Moon. Nagla-live ako dun sa sa ba yun? Sa TikTok. Friends tayo dun. Ontario. Sigurado pag nag-upod ako sa mga irong na gabi, masilalan issue. Aren. Sa Nag-upod Lunay. ako sa mga batch, ganyan. Ay, oo. Kapay ako kasi wala man ako asawa eh. Ako na yun. Ako nga ni wala asawa na issue. Wala pa ako na. Ay, nako. Didi ho, sa amo, di ba? Naguli ako didi sa, di ba may mga kababata ako didi? Na-issuean ako doon, no, kaya kami nagbabaragat. Lalaki ko kung yun doon. Ko. Balita man didi na babaero siya. Ako pa, no? Magkababata kami. Parang wala man yun. Para sa una ko kasi, ako more on barkada. Hindi naman sa balay ha. Ina-ina lang, ganyan. Siyempre, hindi man talaga mahahalik yan. Ba? Mga tao na ito. Kaya tumando folder, Ha? folder. I have a good friend in Australia. Just give me. You have a friend? She likes Australian. She feel kilig na. Alam siya mag-Tagalog. Nag-adel siya Tagalog. She feel kilig-kilig na. The heart is excited na. Yeah. Ay, ano yun ba yan? You have a lots of friends, Greg, no? You have a friends in Australia. Do you have a friends in Europe like Switzerland, New Zealand, London. ganyan? Yun. Ano ang London? United Kingdom, Europe. Ay, Ano yung kapatid ko eh. Dito ako makato. na naman. Kaya inunod ko pang visa ko. Mapagalan ko sa visa. I will text him na, grabe naman siya. Tinulungan mo ako, hindi mo ako tinulungan. My goodness talaga. You are so Okay, give me unfair. my account. She willing to give her account. No.
You chat me on Messenger. The Ay, ano, friend mo private sa messenger. sa Messenger. Chat me sa Messenger. Ayun o, private PMS the K. PMs na kayo. Ano ba yan ako? Nawala na ako. Walay-walay na. Okay. I just can't compare you well anything in this world. I have a couple friends in UK. Ay, pati sa UK do you have? Oh, really? Really? You are ano? Yung kurupya mo, ang pagkakaano mo, per family na? Per, ano? Household. Per household Ah. na. Kukupya mo yung member niya. Sa ano sa Saranana? Irag sa diha. Saro man na, page man, or ano? Diri sa ano man lang yan. Specific ko pa na sa religion, sino yan. Sa may mga tricycle, sino. Para pag nag-ano ako, ano na siya. Yan. Kapag alabang di mo aram pa talaga. Kasi sa daghanong bagaya di ho, ay naman unahon ko, di napapagala ko, ano na yun. Kaya more on ano ka, di focus ka muna sa duwa na ano, tapos saka mo na siya bilangon pag na ano. I have a couple friends in UK. Sana all. I have a friends in UK, si Nigel Bolton. She have a story about a Filipina. Sad story. Pinili ko siya pa sa Pilipinas. Ano? Tapos pinili niya ang pinili sa Pilipina ang Canada, ang makwarta. Habang sira sa Canadian, sira ko sa mo yun ang mapagano sa kaya. Ako diri kwarta ang habol ko. Me, I just want Time, tapos ano oras sa imo. Minsan pa Sino nalala ko. pinakano? May nanawala sa asawa ko, kaya nagtaka ako. Nawara yung sasawa, may time na sa iba. Tapos sasabihin niya mabuha siya. Ano, pag-trabaho, magturog ata. Daghano ng excuses. May busy, pagal. Yun sa busy pa lang. Sa pagal pa lang. Saglit lang, pagal. Ay, mali. Nabulungan ako na kaya, no? Okay. Yung nabulungan ulit sa sorong. Ay, yum. Welcome back, yum. Welcome back. Come back. Welcome. Basa lang ako. It's me. I know it's you. Welcome back, yum. Puro foreign, ano? Si yum. Ano yun? Tagalog yun. Minsan siya nahahawa na lang kayo. Mga English na mga. Mga ano. Di ba yum, Tagalogins ka? Filipino. Hey, pare, pakinggan mo. For only a bit. Because I'm eating. Okay. I staying here for only a bit because I'm eating. Okay, sige. Take your time. Di ba yan mo pala yun? Parang live ka. Pag monetize ka na, sa ano pa no? Pag monetize ka na. Pero sa TikTok may gifts. May nagsisend sa gift. Kada na, rose 4 pesos na yun. Oo. Ayun ka. Nakaipon na. Pag Jollibee na. Ma, Naipon na. Nagana. nakadala ka na pag nag-live ka.
Minsan, convert yun sa dollar. Pwede mo i-recharge. Nipon ko lang. Minsan, nag-gift ko man sa iba. Nag-support mo. Sipon mo sa Dragon Viewers sa nararamdaman sa inyo. Ano bagay? Kaya nga nagla-live sila dito kasi may gift. Saka ko na yan, i-release sa intero mo pag may irong nakatasali ko. Oo. Oh. Ha? Kasi mas mapadali pag irito mo doon, entero na data. Sararuan lang para pag booklets mo. Bye yam yam. Bye. Sararuan lang ba na pag booklet mo ya doon entero. Mabalik pa dito si Awa, di ba? Alas 2. Sana mapapamerienda kaya yun. Pito. Walo. Tres ka. Badi kinuntak na ito niya, no? Kinawara no. May privacy ka man sa iyo dyan, may kwarto ka man. Mara? Ano man, arabay ka mo? Rabay kami ni Ramamay. Oo. Okay. Di ako makalandi. Kwarto eh. Ha? Ano? Kanya kami kwarto. Pero sa dito, di rin nagagamit ng kwarto ko, kaya sa tindahan ako nagtuturo. Napulo. Ang asawa mo sa Japan. Ano ito? Kuha ko din ano. RBI ba tawag doon? Oo. Badi ito din saan? Badi kay kinuha niya.
Ito nga niya, ada ha. Hmm. Ay, wala. Lunch, ano, naguli mo na si Awan. Alas na? Ay, malas dos na. Mahalin na ito, alas dos na. Sino, ano, si Kangka na yun? Diyo na. Ah, si Sek. Kumalit ka? Si Sek. Babang pa rin yan. Sa, balay bira. Happy na kayo na lang sabi. Tsaka ano, din siya nag-agi. Ito, sabi yun. Wala ka na doon ah? Wala akong bibig. Wala, di akong bibig. Ano, labihan. Eh, minsan, inuwi ko naman mga kay nag-aayos ng report. Wala sa, ano, 6A lang, 6A. Wala? Wala pareho. Trabaho ko rin di sayang ng oras. Ang 5B. Kaya rin na ako. Okay na. Ang iba na ano? Iba na. Ang iba na kapanunan. Ano ba na Ka 5B. Ah, intero mo na lang, intero mo. Nabiling ko ang ATM ko. Itong ano ko pang ano. Na? Yung palingki sa tindahan, nabiling ko ang ATM ko pa. May kay, ano man nagpapadara ng asawa mo. Dati, naghilimbaon. Pero may papadara sa asawa mo. Depende. May ganyan na. Nakaagi, naghatag 50. 30. Siyempre, gano'n yung babayadan pa kami na kaya puhan tapusin eh. Yung paghali niya, na dapat bayad na kami, Kaysa no, babayi siya. Ay. Kaysa ano siya paghali? 2023. Hmm. 3 years ang kontrata niya sa Japan. 2026. Ano ang trabaho niya dito? Sa barko, shipyard. Ano, pintura. Ano pa yung mga kahaposan? Sabi na ako na. Poultry. Poultry kita. Ma-abroad ka man ngayon. So, di ka man ngayon, hindi maawat. Malay mo, malay natin. Malay nating lahat. 28. Malay mong libang ka. Ako di ako malilibang. Di ko linipasyang. Na. Naman ako. Gusto ko gala, ganyan. Akala ko na ata. Di, si muro na yun. Hi, ano? Why you deleted the ano? Your ano? What happening? Okay, I did it. Did you did it?
Yan. Si ano, si, Si Greg. si Greg. Hi Greg, welcome back. You did it na? Ano ba yun naman ko? Aurora Larios. I'm waiting for him to respond. Ah, no. Australian. Australian, Greg. The Australian. Twenty-one, may poultry. 21 naman. Livestock racing na livestock racing. Ayan, Ano? ano pala, livestock na yun. Masurat lang. Okay. Yes, my best friend. Four. Australian. She's Australian. He's Australian, ano, Greg. Bali ba isawa yun, ha? Maybe Ay, she's I don't single. like to be a mistress. Oh my He's, God. he's single. Single. Single mom. He's single, Greg. Ayaw ko makasira ng pamilya. She don't. He is Australian. Ah, okay. Okay. He's a single father also. Ah, okay. That's good. Safe. Safe. The safetyness is important. I don't like to be a mistress. She don't like to be a mistress. Because I hate that. She hates that, the mistress. He's a single father also. He's a single and good. Wow. Good job. It's a good, ano. Good, ano. Wala na masabi. Ay. Esperanza kahit na maybe when you come here in the Philippines, maybe he with you. Okay? Happy day. I know what you were trying to say. I know what you're trying to say. Thank you, Greg. It's called common sense. 18. 18. Chilling. Fish pan. Fish pan. Ano talaga yun? Wala sa may fish pan dili, ha?
That's no common sense. That's called learning dialect. Lol. Okay. Okay. All right. Okay. Okay. You're right. Mauli na, hindi. Ay, mas mauli. Hindi, kanina ko na siya, tatagan ko na niya ako SUV, di ba? You tell me, you give me a SUV because you have a too many car there. Oh, you put in your bag. Huwag mo madali yun lang ha. Butang na sa bag mo kayo natag. Oh my God. Sabi na, napakasimple mo naman. Siyempre, mahirap lang ako. Buti ka, mayaman. Ay, Ako business-minded ako, te. ha? Business-minded ako. Oo. Mapagkakakitaan dapat. Oo, baga. I-maximize mo pa. Direct lang dapat tinda mo. Ano dapat iba. Kapag may Ano ba yan mo ko? Nawara ako eh. Na-mental block ako. Hold on. It's my friend. Okay. Ano sabi niya? Ano lang kasi yung friend daw niya pinag-ano usapan. O sige, okay, alright. Catholic. Ano, nahanapan mo na ako? Oo, tagami ano nga ni I-add mo dun, Australia. no? Ay, para maimod na Ay, to. hindi naman din agad. Ano sa kanya ra? Madaling araw. Okay. Doon pa yung na gabi. Non-applicable. Wala. Ano eh? Ano 6A? Problema ta. May hindi din ano? Sari-sari. Nakaputang pa. Oo. Mayan. Matindahan. May ano na kami doon sa may mga may data na dito. Kopyahan ta na lang. Yeah. Sa Venice Corner ta. Yun dito. May dita? Mayon pa nga dito sa mga purpose ano. Ang dati pa no, pinahimo na yun sa among dati. Ah. To ano, paano kasi ang mga purpose niya, nag-update ba kami nagdagdag. Yung nagdagdag, may nagbawas. Ang sa tindahan lang. Hindi nakaputang. Ito, ano lang. Ano. Dapat magayon. I'm back na. Do your friend have a YouTube channel, Cheryl? No. She don't have YouTube channel. Purok. 5B. Ano, hindi kayo nagwalo na? Sa din?
An? Update ini ha mo ano ni. Nara. Tindahan. Ama. Here is the pencil. Lapis. Tingnan ka na ko. 8 na, 8. Sa 5. Dear friend, have a YouTube? No, she don't have a YouTube channel. I'm a simple. Di ako mamaguro kalikot. She's a busy, lady. She's a busy woman. I am a business, She have a business. small sari-sari store. Just small. Just for my pagkabisihan lamang baga. How can he contact her? His name is Peter. Facebook. Messenger. Facebook. Messenger. Hatag mo ate ha. Anong pangalan mo, Susan? Maricar. Gracila Frejas. His ay, mamaya may madan YouTube ko. Yun pala. Ano yun? Baka mamaya makaya madan YouTube, ko sa iyo, may asawa, kaliwat na yun. I will text you on, on Messenger. His name, her name. Tama, ang data ko na mo. Ano yan? Pero, tama. Okay. Wait lang. Okay, then I will give you his Facebook information. Okay, Cheryl. Okay, Greg. Thank you, Greg. Okay, Greg. Oh my God, ano ba yun? Nagka-friend lugod ko ta bigla. Oo. So, sari-sari tayo lang ini ate ha. Sari-sari lang yan. Ako na, Ikaw naman. Ako na din. Para, ito na. Tapos, ini na yun. 3, 4A. Ano ni ate? Sa din niya. Marin. Listahan. Sa listahan nandun kita may mo din ho. Ako mo na lang sa mo sa Beach W. W. Ini na barang ng tropa. Hindi pa lang may ano. Marin. Sa corpus. Wala. Oh, sa kanya yun. Kapag niya yun, 1, 2, 3. Tapos trabaho mo maninit sa aga. How can I contact her? Okay, then, don't let me distract your studying. Okay? I'm not studying. I'm working. It's okay. It's okay. It's alright. We have a free malaya kami sa oras. Pag may mga bantay, dire. Alright. Pag kami lang na dawa, pwede. Oo. Kaya mga namo din, mga sinaunang panahon. Ano yan? Grabe ang pamahiin. Correct. Kasi yan, tapos na. Okay, iba sa kanila. Ay, para silang parang... Parehas lang. Pero magayonan, ini mo, okay. Hindi lang kayo naka-stapler ha. Oo. Pero may ano kanina, sa tawa. Direct, mga talaga yan natin ni Jonah. Sa hinatag sa ako ni Jonah. Inano lang yan kay insert lang niya para diri magastos sa bond paper. Para sa sarap na. Sana all. Sana all, di ba? 1, 2, 3, 4, 5.
5. Iba? Iba. Why o why? For B. Balik ko na yun. Smart. I'm back. Yum yum. Smart and maganda. Sana all. Smart and maganda. Smart and maganda. Okay, alright. Iba mag-ihapon ng ano mo nga, kumbaga ano mo sa, aura mo sa balay, sa sulod, sa luwas. No? Iba talaga. Stress mo sa balay. Ay, stress sa balay. Gaya magbabati mo, hibi, Oo, sama. lalo na sa ako, mabibitin mga marites. Minsan nga pagkaaga sa balay, grabe na mararitisan yun. Kunain na ano. Abuhan ko pa naman yan. Sa simbahan sa KPC, di ba mga meeting. Tapos pagkatapos ng meeting, may mga aerox. Nahali ako. Kasi habo ko na, aerosrehan ka muna. Aerosrehan sa ibang tao. Kung habo mo, pakialaman ka. Huwag kang makialam sa iba. Mabaga. Tapos pag ikaw, Di ba? Hindi ko maibo din nakatulik. Ay, hindi. ay wala ba doon nakabagtang? Hindi ka nakakuha sa to. Dati pa interview ko na sila. Kaya may mga sign na ako dito nakatolik. Ano? Binurutangan ko na. Para pag ako, balikan ko ulit. Susurat mo na lang. Binurutangan ko na kung sino may mga motor sira, may tricycle. Kaya para pag ako, hindi ko akalain na ganun ulit ang sistema. 45. Yung edad ni Greg, 45. Oh? 45. Kasi ka, 40. 40. Tama, dala na yun na ahead ang lalaki. Awag mo na yung friend. Dire, siguro lang. Days siguro lang. Days lang. Days. I'm 45, yum. How old are you? Bago lang yan, nag-jeans sa amin. Hinatag mo sa ako, may ano na talaga ya ha. Edi ho. Oo, may ano nga din yan sa ako eh. May ano sa'yo ma? May mga irog na sa diyo. Ano ba yan? Diri, saka ipapasa man nato. Sa ato yan, ikapya. Ipapasa nato. Ito, bibiriyon dito. May- Ipapasa dito ka na. Ini, sa ato na ini. SLP. Didi ako may ko ng SLP didi. SLP. Ito saan ba yan sa imo niyan 5B. Sa 6B ako sa aga. Six. Holy crap, what are you doing here? I'm turning 7. Holy crap. But
You need to be on kids YouTube. Ah. Pat. Lima. Yum Yum is almost 5 lol. Ano ba yan? I know that you're wrong for me. Philemon. Alam lang. Listahan na. I'm just joking, Yum Yum. You are welcome. You're right. Ano, listahan na lang, Dede. Oo, Pero siguro. updated na nila. Mga ni. Updated man na daw siguro yun. Kaso dapat ang Pero updated. 24 man yun. Ama, eh, ano mo na. Kung ano lang yan, sabi mo, maulang muna yun ang ano mo. Mas kilala kung daw kalibot-libot. Basta mayroon sa Dede ho. Ano baga? Makain. Mayroon man, listahan na. Who me? Who me? I'm in every stream of yours. Ah. Yes, tapos na. Award mo rin dahil. Irag ba gasang Dede? Irag ba yan sa Dede rin man? Aray. Karawa lang. Ay, karaw. Award mo rin Okay dahil. lang yan. Kaya Okay lang. karawan. Sa Kasi awad kami. ito. Awad ulit ito. Ikaw ba asawa na sa simbahan? Ah. Ano ka man? KPC ka man? Yes, kay PC ako katikista tapos CME. Intero baga. Sila. Ako, intero ito ko simbahan. Ah, di ayos. Pero sa KPC, CME pa ako, commission and ano, media, evangelization. Tapos yun, parang patog naloko ako. Parang nawaraan ako sa pag maatok daw ako sa bata na uyang baga ako. Oo. Na parang Kaya na. nagsarta kay Ate Luz, asawa niya, mapundo mo na. Hmm. Sabi ko, nahon ko muna sa diri ko. Kung pa ba, sabi, sige, okay lang. Di mo ba kamaraw taon ang taon sa diri ta? Yes, tama. Ang pagdanong, hinada lang yun.
Paano ka makadanon? Ganun sa dede mo, di mo nga mabuo. Alright. Alam mo mga tao nag-uusga? Kasi di naranasan eh. Pinakamadali ko nung natrabaho mag-usga. Totoo. Exactly. So easy. So easy. But no, ano, Mm. no payment. Payment. Walang sahod. Ang sahod. Siguro mayawan na si Rano. Hmm. Kung may ano yan. Or, Not you. No, not you. Ah, okay. Who? masyadong mabait na listahanan. Okay, 1. 5P. Okay, bago pa man lang ko dito na sa 6A ko, no? Bago pa lang siya sa 6A. Hmm. Ako pala naman. Hindi ko mamay na ano. Kompleto na ako sa ano. May electricity. Okay, that's great. Ayun, may electricity na dito. Mayroon doon, kompleto doon. Turns out na ini. Natulog. Ang tiluan na yun para ilasinta. Trans. Ito. Electricity. 5B. Catholic. Nag-live ka pa? Ha? Maka-live ka, may wifi dito ha. Oo. Kamu ba yun? Ngayon, may wifi ka. Kami lang no. Nano wifi niya? Wifi na. PLDT. Converge kami. Ang converge, mas kito lang din mo, di ka uutulan eh. Ayos ha. Pwede ka magpali, bayadan mo muna ang saro. 3, 4, 5, 6, 7. You not brag. Siguro sa occupation ay sa balay na lang. Yung Oh, private.
nationalist. 71. Parang house sales ng buwan natin. Ay, hindi. Ah, 76. 57. Brenda. Type in dwelling unit. Ano, halimbawa, di sa concrete, ano, Ang ibig sementeryo sabihin, yun. oo. Tapos, ang semi-concrete, halimbawa, ano, May detalye. May kaskahoy. oo, medyo May tali. purong kahoy. Puro kahoy ito, barang-barang. Ini, Kubo-kubo lang. Yum yum. Hi, Vern. Tapos, ano naman ini? Now watching and... Kung tenant, kung private. Oo. Kung sa diri ang palay. Now watching Idol Dan. Thank you, Burns Catripan. Thank you, Sir Burns Catripan. Thank you, Burns. I always find a way to get you. I don't know. I don't know how. Hi, Burn. Sak Penkian. Hello, auntie. Balik na ako. So, nagtara yun. Ito. Ang auntie pa dyan. Don't call me auntie. Don't call me auntie. Charot. Charot lang. So, sorry, Yam. It's not you. It's Zach. What? No, it's not you. Oh my gosh. Hi, Yam. I always find a way to get you. I don't know how. Thank you, Yam. What? Yung figure dito. What? Ang pigiri pa, no? Parang ano siya? Parang business. Business na. Pero dito sa may ano, sa may mabibilang naman mga figure dito sa Mindin dito. Livelihood, kabuhayan. Dito sa may mga manukan, figure. Ang video pa na sa no, figure na tin pataas. Business na pang sila. Pag figure, as in, daghan siya. Video, may alaga ka lang din na ano. Baboy, manok. Okay. Kabuhayan. Ibang kabuhayan sa negosyo ha. Parang parehas man lang sila. Negosyo pa na parang 10 plus. Nakikita ka talaga. Samantalang ito parang ano. Mani. May hindi kita? Katolik ko na. Wala. Fighting. Parang naman talaga mga bata. Out of school. Mama meron na ganun. Hindi man ka raw. I didn't do it. Ay, salamat. Thank you, Awan. Thank you, Tolos, ha? Out of school. Yes. 5A. Daghano na may mga motor ha. Magawara na yun. Ay, dito sa amo, sin ano, saro na pamilya, tig sa laro, ang bata niya mo to. Yeah, Galis siya. Kami, motor na mo dati is dad. Tulo, pinabakalan saro. Anduha, di rin nagamit hanggang sa luno pa. Pinatimbang. Di ako maara masyado sa motor, pero maara ako sa sasakyan.
Yan, doon ako nakalangkod na. Isa diri na nasa sakyan ko Manila. Naghiram kami sa kamangod ko dahil sa asawa ko. Okay. Kaya gusto mangyari sa kamangod ko, ipakulong ko nga daw. Ay, magkaso ka. Siyempre, inisip mo ng bata. Mga bata. Tapos pag pinakasuhan ko yun, nakulong yun, nasustento, kaya nila ako tagan. Mao man yun. Ang babaan, ano pa na, iba pa no pag may asawa na. Iba ang mindset na. Iba yan. Pero mo talaga, may isa sa alang-alang ka pa. Ang isip ko lang nga magkatrabaho lang ako, di lang magparaasa baga. Ngayon talaga, nakaasa ako eh. Siyempre, kay sa Puha. mga needs. Pero maski may trabaho ako, kahit Diri. kuha niya magsustento. Diri man sa nakaasa ka, obligasyon niya. Obligasyon niya. Responsibilidad niya yan. Mao yun inano ko sa isip ko, hindi ako nakaasa sa imo. Nagbibigay ba yung asawa? Oo. Monthly, weekly? Twice a month. Kasi kinsenas katapusan. Sahod. Parang ko ano niya, kasi magkatrabaho kami. Nang trabaho? Building maintenance kami sa DSC dati. I'm still here. Thank you, Yam Yam. Diniho ka na ba yung kinuha? Ha? Sa kuya? Last year ko pa yun yun. Ay, naghimo ka mo din sa dili. Oo, sa diri ko. Gusto mo mayroon ba? 5A, ano yun. Kaya, mapaganong pa, no? Minsan wara, hahanapon ko wara. Kaya, naghimo ka sa dili. Sa diri ko Nanay, nagpa-print ka na. Oo. Sino din ano? Sino ba yun? Agad siya da? Naghang sa ito pinaprint ko. May kinagtubok yun. Ha? May nagtubok. Ano rin? Doon na lang ako. Kaya na upat. Ha? Doon na lang ako. Kaya na upat. Mga nga ni, nagano na, ano. Bunda yung taas, pero tao? Pa. Bunda yung taas, kaya tao. Na. Budlayens. Budlayan. Hindi ka lang tambay. Daw laruan ka niya. Hindi na kayo na blanco. Ayaw ka sa blanco. Aren. Habang lang. Okay ba yun? Ngayon, didi. May blanco, didi. Ayaw ka daw may ibuan man. Kaso wala man kita sing band paper. Oh, Abularo na lang. pwede man. Daghan mo. Ito. Ano ba yung icon ko? Hindi ka? Pe- Mahalata kita yun. Mahalata kita so. Pag ano Saro na, lang. maabot man ano nung ang supply. Ano na niya to, pero ito na rin. Di ba ako kaya pa doon? Hindi mahalat. Ako ko mag-ano doon, maglabot. Sa PHW ba yan? Oo. May ano man kita, may supply man. Gusto ko may sadiri ako na irang sali na ano. Record na ano. Pag nagabot na ang supply, Sali. tamabot Ay, na. mapagalong ka lipat-lipat sa mga irong sali. Pwede Hindi mo. na, ano yun? Ano yung... Long. Wala man long. Kung narang ko lang sa balay grabe. Kung may ano, pwede man. Hindi mo binisirap sa long. Ano yun? Download, tapos isirap. I-print. Diri dito sa ano, pwede dito sa ano, awan. Sa dako na printer. Protect to? Pwede. Pwede na ganang ito? Protect to? Laot na? Oh, di man kita dito pwede. Ano, kay short lang yan to. Siyempre naman eh. Eh, laot na naman. Kaya pwede dito na Ano lang. ba rin daw na sinulod sa tike? Ay, ay. Dapat may taklob siya, permiya. Nakasulod. Buno nga niya. Ay, ay. Naayos na. Ito. Sana maayos na. Bagano pa. Kasi i-print. Doon mo, susunod. Pili mo ito. I-print. I-download. Tapos i-print. Kaso, ano lang yan to? Sa ano lang yan to? Bahalip off. Hindi pwede ito sa long. Basta print. Dire Xerox. Pag Xerox, short lang. O pwede. Kaso nga lang, ano lang yan to? Bitin na bitin. Wala nga ano ka. Pwede sa print. Kaso nga lang, di may maano, daganon, magastusan sa ano. Sa? Dapat may operito sa computer sa to. O, dapat may laptop ng mga laptop. Kaya ini pa lang sa 5, ano mo, sa 5D. Kaya na. Diba, ano bang pinakapan ko? 60.
17. 70 na irog sa di. Ito lo. Ito lo yan. 6A, 6B, and 5B. Ganyan ikaw, nakaprint ka sa bahay. Kaya wala ko siya. Andun pa yan. Naglipat kami. Dito pa daw ako nagpa-print o dito eh. Hindi, animuhong ko mako. Darahong ko sa ako sa balay. Tapos pag man is music, awadalan mo ako yung pa. Siguro. Oo. Kabayan pa iba ng agawan. Gary, magpadala ka na lang sin bond paper. Kaya nga. Kaya, ano pa nang Pagdali pag mo na bang paper? sa bond paper man lang ma'am. Kaya, limited. Ayan, i-submit ko nga. Hello, is anybody here? There, in the chat? Population. Anyways, irogan pa na lang. 5B. Para mahirap pa na pag ano kita. Ang mail lang kanila ko. Hmm. 5B. Sa 5B ka lang. Dari total number of population, mga karilimano. Tapos siya, di total na. Di pa no, mail, email. Kaya nga eh. Mail. 5B. Sa mail. Sa mail. 173 na. 73. Sa 158. 6B. 142. Somebody to take, there's somebody to love for the rest of my Tapos hindi naman household. sa household. An household. Hindi daw. Really, number of household 70. 70. Sa 6B. Tapos sa 5B. Para di ka nasingkay, receipt, mapagaan mo. Ang problema ko na lang, ang 40s, listahanan, senior. Pero ito. 75. Okay na to.
Okay na yan. Sige, okay na yan. Ay, picture Okay na. Picture ang pili. Picturean mo na lang para okay na to. Di ba? Meron yan maghihapon masigurang na. Okay na to. Okay na to. Okay na yan. Okay ka na? Nasa 30 to 100, nasa 30% pa lang ako, te. Parang feeling ko magpapamerienda si Awad. Kung di siya magpa-merenda, ako ang mapamerenda. Dere, si Awad talaga ba feeling ko talaga. May hampang wala Ay, ito. ganito na lang. Makanin na lang, ma-duty na lang kita every Saturday dito. Para, Dismissan. oo nga. Ako kaya, nag-ano ako dito Sabado, whole day. Huli ako, doktor. Eh, mas nga, kaso na every, kung mag-ano mo kita dito, ang mga beach dapat. Adik man, wala yun. Ay, Yeah, wait lang. ako.
Okay na? Okay na to? Hindi na ako dito Thanks for ma-aerob. the 7 likes. Tama Thank na you. ini, no? Tama na yan. Kay, Wala dito sala. Kasi November ini. Ini yung nadidiho na ini. last year, ma'am. Last year man. Pero kay iba. Pero yeah, di mas updated din. Kasi ang nagbatog si Ready Diho, January. Mga na irobon ta. Muna ya diho kamaya ng pinaka-update. Sa level 3. 43. 5 eh. 5. 61. 45, 45, 46. Level 2. 14. 42, 44, 45. 45, 56, 57, 38, 39, 40, 41, Level 1, 0. Level 2. 67. Level 3. Pat kailangan eh. Wala. May na naman kay November, updated dyan. So, ibig sabihin, di, naglibot. Pat. Dire, nag-ano pa no sira, sa dire na dire na sila nag-ano dito sa RBI. Sa, ano na lang nila. Ano sa CR? Oo, yan mo pang gyapon. Palit kita sa day. Oo, hanggat maaari. At maaari na. 5B. 5B, 66. 66, 65 din eh. Ibig sabihin, may nag-ano, dagdag. Thank you for the 4 million in my house, ha, Maksam? What kind of paper is that? Bond paper. Ah! You're a joker, ha? Charot! 24. So many 24, 25 din eh. Oo, pwede. Mga Sa mga water sa daw, mo na yun. Mas ano. So, 6B. Sinawat. 6B. 56. Oh, tama. Ang aming ano. Oo. Tama. Sa Sa water. 6A. 56. Tama. Tama, hindi na sa. Okay na. Okay, okay na to. Okay na yan. Char. Pero ang viewer mo. Wala, saro na lang. Minsan nahali, nabaralik, mga malayas. Kain na. Kain na siya. Timo. Nasa electricity na lang. Porok for a meal. 148. Dati ko na nasa puro, ano ho, bilang mo na lang. Sa 122. kung ang household, ano, minsan i-times 2 na lang, ha? 177. Female. 137. Kung nahihibang na. 123. Ate, mahilig ka mag-video, okay? Hindi rin ako may kanta. Yan, talent ko yan. Ay, sana all. Number of household. May tap. 69. 65. 70 ang tulay. 85.
Tapos 76 an. Number of families. 76 an. Oh my God, Sir Brandon Rogers. Hey, how's the weather today there? Summer feels here. Ano na, ano? Naano ko na siya dati, nag-join na siya sa ako. Nag-join Hi, Brandon Pwede siya Rogers. sa nag-join. Hi, adi si Brandon. Good to see you. Thank you. Thank you, Brandon. Thank you for joining my live. Wait. Ma-join siya? Dire, ano? Ibig sabihin, nag-ano siya. How are you? How are you, Brandon? Ipin ko. How are you? Ganyan yun, ikaw ganyan mo. Ano ta, para din kita ma... How are you, Brandon? Dapat dito lang ha. Oo. Diri ko tayo dito. Pwede man dito. Pag ano ba? Oo. Wait, nine. Pag ayun ang talid to. Oh. Good to see you. Good. Kaya to ko. Sana yan to. Dito ano pag may na. Pinataw. 72. Bakit 72? Bulpil lot ang gamit mo. Eri, dito malang ano. Mataan ano. Final. Okay na yan? Lolo. How? Sa taas. Baka sa taas. Punta ka na sa... Ano? Ay, ito man si Awal. Punta ka na, Bi, sa taas, Bi. I'm very good. It's night time for me. Work was very busy for me this week. Ah, that's why. I wonder, where's Brandon? Maybe you're busy. You're too busy. Too much busy. Pag nagtrabaho ta naman ini, wala naman masyado na ano. Are, Hindi. para na. Oo. Pero mas, wait lang. Oh, depende. Minsan may ano, okay. Kaya so magtrabaho ito talaga ini. Na makahimo ako mag sa Oo. dito. Pag nakaan. Sinari na You too much busy, Brandon, ha? Ay na. Sanitary facility. Water source. Level 1. 4. Diyos ko, tawagan ko na muna kaya dinala ko na pagkaon kung ano hun. Sige lang. Agadam ko na ano. 20. Puro na ako ano ha. Parang mali ang pagkabutang. Ang kopya dito, tula. I'm very good. It's night time. Okay. Level 2. Choose. Sabi ko na 31 mali. Ano ko dito sa ano ko, mali ano. Kaya si ate ni Ma'am Glenda, malaksi ito kaya ano. Yun niya, Mara. Iwan na daw kung bali kinuha ni Tamtang ha. Binawasan niya itong dadala ko na sa plastic. Raman? 36. Sige. 37. 34. 34. Sabi ko na. Water cell. Tam? Water cell. Tam. Oy, Tam. 62. Dire, totoo na. Tam, diri mo bagbawasan niya itong nadara ni mama na sa plastic ha. Kaysa pwedeng niya doon sa burod. 27. Dito pwede. 79. Makuha na, Saro.
Diri na gid pagbawasan niya to kaysa feeding niya to. Kaya tutuntay ka, magastuson ka. Ang barato lang na chichiri ang kuhaan mo dyan. Kuha na. Ang chichirya lang na diri, ano, mahalo ng piatos ang pipili mo ha. Paparatukduan ka ni ate mo. Panghantay ko ulit, Seth. Sabay pa lang, di ba siyam kami? Siyam kami na may cellphone. Oo. Ayun na ba? Ano yun na nagamit? Kasama ko, no? Sararo kami. 68 plus 9. Yun na lang. Eh, di na sa families mo yung anak ko. Mayroon na. Ngayon baga didi sa families. Number of families. Yun. Loko natin. Pag mo na ko, okay na to eh. Okay na ba? Total of families. 79. Own house and lot. Tenant. 60. Own house, build. 74. So, ibig sabihin, kung 70 lang, may saro na balay na parang magdiriyo na. May padiyo. 74. Situated in barangay site. Hi, I'm back. Sige. Hi, Mel. Lahoy hoy. Lahoy lahoy. 5B. 6A. Tayo po, dwelling yun. Family. So, 6A. 24. O, 27 nga na nakabutang dito. Para ang ko ini ha. Para Para much. Senior citizen. 6A. 24. SWC care. Hindi, wala din isang purpose ha. Correct. Who are you talking to? I'm Megan na. Nawara na si Greg. Where's Greg na? This is si Brandon. Wala, ano water sealed? Iba na simbagan ko. Ano naman? Kaya iba sa water sealed, na sa water without CR na water sealed. Ano mo na doon? Sa water cell, mo na lang sunod doon ta. Mo na lang sulod pa ha. Para parehas kita. Yung ano? Yung ano? Ini. Number of household na may sanitary facility. Ini na lang na may water sealed. Mo na lang yun. Pira dyan. Pira dito. So, nabawa sa 6A. 24, 25 dito. Oo, 24 lang. Kasi alangan, diin mo kuha mo na. Baka niyan lang yung nag-update na. Oo. Niyan lang na year. Kasi ano na yung last year. Pero pa yun. anong tanay niya ha? Mm. Sa 5B. 66 tama. Tama siya. So 6B. 56. Oh, tama man. Hindi lang may natanda na data ni Jennifer ang mali. Okay. Tama siya. Thank you. Ginakuha na, ate.
Sa isang ngiti mo. Nabindang ako dito sa purok 5 ang may ay wait lang. Number of families. Ang 6A. 68, 69, 74. 28 lang ang ano. Saturday. Families. Total 1, 20. Push power connected to septic tank. Sa pag-encode, ano na lang kita ay pag-upod lang kita. Oo, pwede na. Para aram ko na nga dapat. Kay, may ano ka man, may laptop man sa iyo. Ah, di rin pwede. Dito, kaya nagpapatay ito kusa. Gawa kang pang laptop sa balay. Dire, intayin mo na ako sa asawa ko. Ang laptop, baka lang nala. Ay, sana nga. So, that, Pero gusto ko, baka lang yan ngayon. Diretso. Mama! Po! Maributan ka na, kalay. sige lang, okay lang. Di mo na. Sino ba yan? Wala ko rin dito. Malay mo, may December pala dito eh. Month of July. Ah, December ang pinaka-last niya na. Ay, RBI ni ano, ni Kabibi. Kung nahihibang na. Napicturean ko pa. Oo, mali mo wala dati lang mo. Malabo kaya sa front tadi. Ah? Malabo o ng front. Ah. Tulong ako na ako sa ano. Madaho ka ng rolos din yan. Garo ba sa ina? Nabunay na. O sige na po, patayan na. Na po. Dire pag para pakuha, oo, mo nauubos yun. Ano yan? 5A. 5A? 5A. Kapag mo 5A? Ha? Kaya mo 5A? Oo. Kaya, 5A, 5A. Pag nagtimbang, maski saro lang kita. Charot. Sige na, patayan na. Mag-ibon na ikaw. Po. Sige po. Ano? Ako pinong ko ng kamo din sa ro. Pinong ko adults eh. Sige na ate. At sa isang ngiti mo. Ako sa isang ngiti mo. Naman charger mo ate 5C? 5C. Gira ko. Android lang yung isa ako. Sa balay ako lang ang Android eh. Ah. May asal isa? Ha? Naasal isa? Ambot na lang. Ano lang ito USB? Mm. Oh, ngayon ito. Ay, kaso nang hudamay ito sa amo. Kanil naman. Sa balay. Ano mo? Paano busy ang charger sa balay? Pag-install. Oo. Kay Termilubat, para gawan nga ni isang charger. Char. Medyo na niya ako kay ano pa ako. Triskill yung baga ako. Ano? Atawa mo. Kaya ano mo si Mark Ortiz? Ano nangyari sa kanila mag-asawa? May problema sila. Kapag ko ba gayon? Si Biang. May problema Hindi sila. ko alam kung ano babae na ito. Di ko alam kung babae kasi ano eh. May Third party. Di ko, sabi ni Bianca may third party daw si Mark. Eh, karasuhan baga sila.
Maski ako, pwede ako magkasot eh. Alis ako ng ebidensya, pati mga padara sa bahay na kwarta. Oo. Isipin mo, mas nauna pa nga ako, nauna pa ito padarahan kaysa sa amin. Nano ba yan sa'yo? Ano, edad? An edad sa'yo? Hanggang pera? Saan? Youth. 31. Ha? 31 or 30 youth. Abot ka pa sa Hobenes sa ano eh. Simbahan. Sa youth, baga pang maboto ka. Diri-diri ka sa mga eskwela. Ah, sa youth? Mm. Good aram. Kung kaupod pa sa'yo. Kasi ang ano nila sa tayot, alimbawa 21 hanggang 21 lang. Yung nag-stop na sa pag-eskwela. So, children kasi, Out of school youth? Yan, Oo. yan, alam mo. sa children kasi, grade kinder, ay hindi, may kinder, grade 1 to 6. Namaranda lang tate. Ha? Namaranda lang. Nano? Ilibotan ko na lang yan. Akuhaan ko lang ang banana data. Si Castañeda is livestock poultry. Okay, I'm ready. Intindihan. Person with disability. Wala dito ha. Harap mo. Ito ba isama na problema sa pag... Hindi po lang ang mga may audio pa. Saan mo sa... Huwag mo din siya na. May siya ba ba? Laro ay makudo doon. Ay, wala man tubig uga ngayon. Yata udo. Pero ba ito disability? Busy woman. Ano ta? Malindahan ta. Kape. Kape na kanina. Ay, may tinapay didi ho. Ay, ano doon? Kikiang or fishball? Kikyan. Ano hindi kikyan na? Ay, dito ho. Sa Karamana Yulia. Julia. Ano? Kikyan. Fishbowl. Madun ta dito ho. Kana. Garahaan ano mo? Cellphone mo. Ay, naka-live pala ako. Wait a minute. Iwanan ko na lang ang cellphone ko. Naka-live pa na ako. Itok-dok ko na lang yan sa iyo. Ito na silahan. Ilan ako mo niya? Okay lang. Busy woman walking on the street. Wait a minute. 69.
Lunchtime yet. 3. Lunchtime. Okay, ano? Advance na po. Lunchtime. No. Snack time. Pero kung hindi nagluluto, sinuluto na pansit na. Almost 3. Pansit canton. Maluto kita. Sabihin ko Kasi siya may po. 15. Oh, sige. Maluto check. Papa! Pa! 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 Sino yun? Ano? Kai. Intindihan. Makasalamin ha. Pwede maagyan ang tubig. Hindi nila natin sa tubig. Hindi pinagay sa'yo. Ay, hindi ngayat. Parang hindi ngayat pa. Maninig ka sa lang. Kumarong ko. Hi, Greg. Ate, nag-hi si Greg. Hi. Hmm. Sabihin na hi siya. Hi. Same. Same the work of ate, of my ate. Paperworks. Pwede ba bang ito ng pangaran, dede? Naghapot pangaran. Pwede? Oo, pwede. Eh baka maano ka eh. My name is Maricor. Maricor Gracila Frejas. That is my Facebook account. Thank you. Do you have a friend? Another friend? Dua? Saro kita. Pwede. Nano na pansit? Nano na flavoring? Original sa ako. Dapat nagdara ako Saan? sa tindahan. Sana. Dapat ang dira ka na. Bisan, pag kita lang ha. May munay doon, maski duwa. May ulit pa yun natin ata eh. Palamanan ta. Oo, mana yun. Oo. Mana yun. Yes, please. Good. I'm a single mom. And I have 4 kids. My husband cheat on me. He is a cheater. That's why I hate a cheater. I hate cheater. So, just please look for me a good or nice.
Yes, cheating. I have a trauma about cheating. Yeah, I have a 4 kids. My two girls is in high school. She is studying in high school. 2 grade 7 and grade 9, and the other one is grade 5, and the other one is she is a little one. She is 5 years old. But I don't know how there's so many cheater in the world. Oh, thank you. I mean, look young. Thank you. I'm 36 years old. This year, I'm 36. Hi, Brandon. Where are you from, Brandon? Ah, New York. Oh, meron pa. Naka-istorya ako, sabi niya ha. You look young. New York. City. Brandon. Hi, sir. Hi, Brandon. Oh, you look very young. Sana all. Arami, nasana all. Hindi pa. Si Brandon. Secret pa lang. Ay, si Brandon na reply ko. Okay. Thank you, Brandon. Hi, Greg. You look young. Ma? Ay. Brandon, how old are you, Brandon? Are you married? Oh. It's true you're a single? Seriously? Oh my God. You're 27. She knows. Ah, Tishe! Aram naman ko na nabata pa siya. Aram mo ko na nabata pa talaga siya. Oo, sabi niya, yes, that's true. She knows. Oh. Mm. Hi, Romel. Lahoy, lahoy. Hi. Brandon. Do you have a work, Brandon? Or you're studying? Who are you? I'm a friend of mine. Ate siya, itong sino ko na ako. Sabi ni, ang follower mo ini si Romel. I'm a kid. I am a friend. Kaibigan ako ng nagla-live. She's my coworker here in barangay.
Nakalimutan mo din ko na hindi ano. Pwede, sa original. Sige. Grade 4 ko no. Grade 4 ha. Sino? Edi o, si Romel, lahoy-lahoy. Grade 4? Bata pa kami. Bata kayo. Ay, nag-ano lang. Ay, okay. Study first, lahoy-lahoy. Study first. You're too young, talaga. Greg, where are you? Brandon, where are you na? Okay, you're 10 years old. My son is it's the same age. Are you busy, Greg? Am I interrupting your work? Okay. We have a break. It's time to eat our snacks. Yes, we work together. Oh, it's night time. Intindihin mo. You're too young, Brandon. How old are you, Greg? Bata pa talaga siya. Yan o. Inisig, Brandon. 27. Mm-mm. Bata. Hindi siya, sa nagmahal sa isa. As in, video call? Sa mes na siya, nakapicture siya dito. Kasi ang iba kasi ginagamit lang ang mga irog sa da. Vlog mo siya sa Okay. It's night time here, sabi ni Greg. Actually, it's 2:10 a.m. Bata pa yan, Greg. Nalo sa camera. Nalo pa sa camera. It's late time. You're not sleeping na? Okay, Brandon. What is your work, Brandon? We are working. Hanggang magato. Pwede yun. Sabi niya, ate basa daw yun. Ano yan? Si Brandon. Hindi. I work in food restaurant. That's good, Brandon. Actually, it's 2:10 a.m. You wake up early, Brandon? You wake up too early.
Si Ryan. Hi, Si Ma'am Brandon. Kayen. Ma'am Pepper. Kayen, thank you so much. Nasa Amerika man, Pilipina yun. Kapangasawa sa nanay. Hi, Ken Pepper. Hi, sis. Hi po, ano. Hi, sis daw. Hi sis. How's your life It's and our break time. break time? Eating time. Coffee break. Snack time. Parang ate. Nag-hatching ako sa Ano yun sa imo? Maharang? Abo ko maharang. Oh, ganun, clean lang. Ay, yan maharang. Apo. Paligsok mo man. Sino yun? Ayam. Tawo yun eh. Ayam yan. Mataw ba? Come on, let's eat. Midnight dito, hindi ako nakatulog. Sabi ni Pepper. Oo. Kasi Anong trabaho mo dyan, sis? Anong trabaho niya dyan? Sis, alam mo sis, gustong gusto ko makapagtrabaho dyan. we love to work there. Yes, we love to work there. If I have tawag doon. Kung mayroong naman sanang pagkakataon, ay, igagrab ko talaga yan. USA! Napangasawa kasi niya, Napangasawa niya, American. Brandon. Time. Hi, Brandon. Time to eat. Yes, time to eat na. Let's eat, Brandon. Oo, hanap ka ng afam pareho sa akin. Oo, hanap ka ng afam pareho sa... Hanapan mo ako, sis! Kadang dito sa ano yan, ko yan. Ako yan. Yung ka na Share tayo to si Chita ano. Sino yun? Kaantanan sa taas tagang. Ganito. Kasi, Sino tama dito si Nili kami? Mas dagan na siya. Sabi mo, di lang. para makawork ka dito. Sis, baka naman pwede mo ako mahanapan dyan. Kailangan ba talaga makahanap ka ng para makapasok ka dyan? Jadi ini si awal. Baka naman awag. Ingatan ko pang ano ba? Let's eat! Tara, let's eat na, Brandon. May asawa sis, kaso lang, manloloko. Mga hindi, Wala kayong asawa? kaya No asawa? single mom sis, single mom. Gata, mag-asawa ko nun. Ha? Umakawa ko ng anak, parang mo. Oo. Sana makahanap kami. Gusto pa naman mga sarili lang. Mga buko pala yung Kaya lang. May exotic ang ay, tsura. Ha? Gusto mo yan? Gayon. Yummy pansit. Minsan namin ticket Hindi sabi sa amin ni Risa, mahilig ko na ako mag-count talaga. Ano ko sa ramen. Mahilig ka man. Kawang-kawang. Oo, ako man. Hindi ako mag-ano. Yummy pansit. Maram siya sa pansit, oh. Si Greg. Greg, yummy pansit. Pansit cantonin. But yummy the canton. But I like canton. The canton, not this yummy. And ribs, nagluluwas na. Dati mataba ka? O ano talaga ang lawas mo? Hindi rin, mataba ako sana na ako. Bata ako.
So, nagtrabaho lang ako sa America. Aray ko. Bastos. Mas katong na, te. Mas katong na pa? Mauli ka na? Mas katong mauli ah. Ito sa taas. Ay, katanang sakit na sa taas. Kaan. Ano ka na? Ikaw siguro ang nag-ano ka naman para mag-PPC, no? Nauna siya. Okay. May lagi magpawala na. Dua. Yata, maaga nakarag-reg. Ha? Maaga. Maga. Doon na gabi, ano yan. Aram mo niya, guro gabi ako mag-ano. Nakadi na lang ako magtawagan sa messenger. So, ako busy makipag-ano ka, ano? Anong trabaho ni Greg? Ano? Hindi ko na nag-isuan. Sabi niya, may business ang papa niya. Trabaho ko siya. Trabaho ko sa food restaurant. Let's eat! Sige, Greg. Nakabi siya. Nakalibre ako ha. Karen. Ano rin ba? Hindi ka naman gano'n. Kaya yung tubig na. Kasi yung nasa balay na marawayan lubot ko doon. Makain ba kapag sa iba na? Hindi ako nakaubos ng kape. Bulang. May gawin pa. Ay, hindi ka nagkaon? No? Hindi ako nagkaon. Kung alam ko, hindi na ako nag-uli. Hindi na ako nagkaon. Mauli kong tako. Kaso nga lang pag-ibot ko na. Anak. The food looks great. Yes. Yes, Brandon. Badi, mga nadban ako sa mag-live ha. Badi, umirog man ako na. Mag-YouTube ka, ma'am. Naka-live? Pa sa Wala man YouTube. ako sa Makalive ka vlogger. sa YouTube pag 1K subs. Hindi ako nang pagkaya. Ah, pwede, ano? Sa StreamYard. Saan ka? Let's eat. Greg, ay ano? Greg, let's eat. Ma'am Ken. Brandon. Ano? Mataunan pa. Bata pa. Wala akong pinakasan message song sa chat. Ayan, napakaano. Ito na nga pinakilala ko na pinakamagayo naman. Ibang talaga daw kung Kung aram ko lang. Kung aram ko lang ngayon. May mga ano man ha. Ay, wala. Diyos ko.
Simbahan na yun. Hmm. Simbahan. Dapat kaya, hanggang hindi man lang Banggal. oo, health center. Kaya ang pag ano soon, mahiwasan mo yung dalang pakatilya. Kaya dagang na mismo. Saan na Dili po na niraan, simbahan. Inahanap ko na irugusan mo. Inahanap. Hmm. Sabag. Namin na bang para sa ano? Anong Glen ata yan? Pang ma'am? Ma'am? Ma'am Glenda? And then, I mean, same brand. Tote bag? Dito. Iba lang ang design. Hmm. Namin nga sa TikTok. O sa Shopee. Barato nga sa minsan sa TikTok. Eh. Naman, pira kayo dadan ano ma'am? Panganay mo. 15. Bago na. Grade 9. Ano kataon nag-asawa? 21. Pira ka nakataon yan? 36. 37. Hindi, may panganay ko. Ho. Bagay yun. Marami na pala. Ang tumboy na yun. First, kagayon. Sayo yan. Mga sa ina. Maanohon siya. Maula Nabanan niya ako. sa kapag aura. Masaro naman, boyish siya. Tanasaro. Sa ano siya. Kay athletics siya sa ganyan. So siya man ang nagmana sa amo. Puro babae. Tulo na babae, saro na lalaki. Ay, puro ang bata mo pa. Pa, Ayan. Kinakaya mo ha. duwa na high school, saro na grade 5, mag grade 6, tapos, ito na bata, nakatabilon. Puro ako, hindi mo naman TikTok ko, puro sayaw, kido-kido. Ako baga, puro lip sync. Ano siya, twirler siya sa Galenusa. Pwede na saro. Magaling mo siya, hindi. Ay, manatawag na na tsura sa nasawa mo. Ay, kumali ko, kilala ko. Wala siya picture sa ako. Ay, Sa uyang mukha ng derrot ko. Ay, Kaya mag-ahakalang kawan siya. long legs. Dito sinipapapak ng pikdatan na ano. Picture pa ba din yung asawa ko? Ganun. Gano'n, hindi naman ko. Picture ba siya? Bagang ako inihaw. May sapot na. Ano yun, imo ka daw? May sapot na. Ayo, ha? May sapot. Yun mo na mimi na. Mems. Kasaraputan na. Ano na yun, tigang na. Sa Facebook lo ako ma-search ganyan. Friend ko pa man siya maski pa paano. Ay, Facebook. Kina na pangalan sa asawa mo? Romeo. Romeo Prias. Oo. As in, may ano na talaga sa iba na. Malo na. Kachat mo kahapon, kahirang ko mabayi. Paglaon. Parang pamilya sila sa... Ito ganda, Erosin. Parang pamilya Ano, sila sa... ano itsura ko sa camera? Bagang medyo nagbabata man talaga. Nakabata na naman. Nakabata Ang man talaga. filter, mag-filter yan. Mura man yung filter. Pwede magamit ka filter, yadi ho. Hindi ko man ino ng filter. Pwede mo may filter. Marit na yun. Pero abo ko na ano kayo na ano. Pangit ka eh. Tama. TikTok ko kahapon. Baka makaba ka sa ano. Sa camera. Taray ng pilay na. Pataas-taas pa. Ang ba't man? Kaya nagkukusa yun. Ay, accept ni Mama. Ganda ka. Ganda. Facebook light ha. Oo, kaya puno na yan ang cellphone ko tayo.
Is you still there? How are you na? Dua ka oras na live mo ha? Mga 3 ka oras na. Manin sa watch hour. Ha? Paano ka naman sa watch hour? Ano yun? Ano ko, kay kuhan ko mga marisanggol na watch hour para ma-monetize ano ko. Ano sa ads. The pod is finished. Yes, success. Success. Nasa camera, di ba? Mataba ako. Pero pag sa personal. Tama. Muna ang itsura mo. Taba-taba. Pero pag sa personal, nangkantol kita. Oo, mawag talaga. Ako sa camera. Adiri, pag photogenic ka daw ko nung. So, Kaya nga niya, photogenic. photogenic. May mga magayon na Oo. ngaragman. Ngarag. Garantol na sa personal sa photogenic. Very fun. Ang kiray talaga. Naguna yung kiray mo ha. Kusa siya. Kukusa siya. Ganda ka. Oh, yan ha. Kusa ha. Pataas siya, te. Oh, pataas nga. Hataas Asara talaga na sila hataas. Edan mo. Oh. Ayun, normal siya. Mo mo normal do. Tapos ano siya. Hataas talaga. Hataas ang saro. Guna mo, nagmamaldita. Paguna mo, nagmumaldita eh. Ganda ka. Buuton ako. Baka sa ikaw, sa presentation sa imo. Ay, mataray ko, hukain ko. May kape da. May kape do. Bata mo pala nito? Oo. Nato si ate, ano ang asawa mo? Manamian. Baba lang? Manamian ka? Ang tubig ka. Why fun? Why fun? No fun. No fun. Very fun. Very fun. Very fun. Very fun. Long time no hair, Brandon. You're too much busy. Bibira makaimot saan magayon na. Mauli ka na? Anong oras na? Malingkit pa kayo sa 3:33. Hindi pa yan okay. Hindi pa okay. Okay. Saan pa yan? Kaya po, hindi pa ba? Ipa. That's in the sexy lady. Sexy lady. TikTok ha? TikTok. Follow me my TikTok. You have a ay, di man siya nagti-TikTok. Di Oo, talaga. okay. Ayaw nga pala. Di sira. Ano ang muna bansa? Ban ng TikTok. Sa India. Nawag ko na. Oo, maraming TikTok sa mundo. Why all have fun at work? Why all have fun at work? Yes. Salamat. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for all the blessings that we receive. Parang pang-James at kasing panahon.
Ay, di pala nakaikuhan ko simbagan ha, na naibutan ko dito. Let's stop, sir. Ano mo ito? Ano to? Follow mo na lang yan din. Basta unahon tayo na din na ano. Kay Ponin Insect. Ready lang document. Documents. Sorry, meron na. Sari-sari, Meron na problema. Early. Register person with disability. Kasi kung ano na yung motor sa tulay, bato lang pa dito sa Why? Marito na daw yun. Paano nasasagi sa ano? Ay, salamat. 3 hours na. Oh, sa nag-stay. Thank you. Sa nag-stay, salamat. Thank you, Brandon. Thank you. So, dapat eh, kang bida doon. May ko, ano ako doon? Very Are you fun. working, both working together, sabi niya. Yeah, we're working, together. Nakaupo po na ako. Kahirin! Swimming pool. Ano sa 6D na lang ang kahipuhan ko. Wara. Ano ba? Ang pinapay sa bata mo. Thank you, Brandon. Thank you, Greg. What do you mean? Ay, alam ko lang ate talaga, di na ako. Sa otro, di na ako makaon talaga. Di na ako makaon. Uli na, yun. Saro na lang sa balay. Ano? Corn beef. Uy, nagupat na. Di yun. Oh. Mali si Madam Pepper. Pero gano'n ko nagamit tapang paputi. Marena ka ng ano man yan, kutis mo talaga siya. Nahadok ako kaya araw ko kung maapektuhan. Ah, Plano ko nga di kong taisurat iniha intero. So, pwede mo pala ni Paserox. No, lang, para di din ako mismo mga surat. Sayang pa sin. sayang sometime. Diba? Tapos ang bulpin, ang pagal, karalyo na nga ni, ho. Have fun at work. Baga kami magkamanhod sa mga bata ko. Muna mo ata yung lawas ko. Ano yung labas mo? Ay, na, kasi na. Ay, Pero lang yung alaw. Very ko carry. Kaya mo, I didn't Dili ko kaya. Inedit ko lang siya sa TikTok pero di ko siya inedit. Pero confident lang naman. Pero lawas mo talaga siya. Opo. Sexy. Hindi ka na maisuso. Para mo naman mga Mura ko pa perfectionist. kagana pa. Mga perfectionist. Mahalo sila. Is that a school? No. No, not school. It's Playground. Joke. Joke. Please, joke lang. Joke. playground. Kapilipino sa nakampang. Bali, din na. Joke lang. Ang tarantado to, wala naman tong pintang kausap. Tinatanong ng maayo. Nagano nila naimod ko sa Facebook kung saan lulo baga na Ating ka. Nagtaro tinawa. Sorry. We're just kidding. Just kidding. Oh, di ba? Issue talaga yun. Pero nagatan mo sa.
Ano ma-issue hindi din mga tao sa Philippines. Pero kung hayaan mo lang, kasi hindi pas din naman yan. Diri man nag-stay, siya nga ni diri. Sus, Maria Jose. Playgrounds! No, we're just kidding. We are here in our LGU. We're Waiting. We are making bola-bola the waiting. making bola-bola. Bola-bola sa itlog ni Maya. Charot. Masabi, just speak ano na. Yan naman eh. Maano yun sa lokohan siya. Awat mo na naman siya na ano, Oo, naka-ano. What do you mean? Konkret. I heard the bouncing ball, yeah. At the back, basketball court. Sinalo ko na sa'yo. What do you mean, plywood? Next shot. Pero di ba ito ba susunon, di ba? Sino? Ito na picture niya. Ano? Fierce. Fear. Oh my God. Sa ano lang, dito sa Pilipinas pa nung, ano yung Pilipino? Hear the bouncing ball. Siya. Sa kanila yun, wala rin sa kanila. So ako nga gusto ko makianan sa kanila kasi wala naman. Kasi nga lang, dito. Oo, naimod mo mga may pang-asawa na mga, na, ano, mga sulot ba nga? May ng suo, no? Parang kanila. Samantalang dito sa ato, magsulot ka lang halipot na mga ano. Ano Ay, ba? Issue. so ibig sabihin, hindi mo ako dito sa Ay, dahil, nako. Hindi pa. Oh, Baliti. ay, mga bata. Saan yung bata? Taga, ano yung korokon. Ano sabi mo? Magayon yung kanan. May ano pa ng video. Ah, okay. Nagpupuso. Sir, nagpupuso. Thank you super heart. Diri mo may kung sino pero body siya nin si Greg. Kasi mo lang daw. Thank you, Greg. Nagbabarago na hay. Ay, May purpose na. Purpose. ako, relaxin ko. Yun bilang ko lang. So, bakit kay Puhan ini, di ba? Nakapagala ko pa ng pag ano pa. Thank you, Greg.
I'm going home na. Sige. Ako, ya, di ballpen. Sige. Udah mo kumain niyo, ha? Paano? Bye, Greg. I'm going home. Bye, brother. Bye! Bye, Greg! I'm going home. She's going home na. Ito na, maya din ang aking suduin. Yada na? Oo, pinasudo kung ano ko. Sino yun? Saan ko? Ano na, iba. Sarap na ba? Na. Bye-bye. Bye. Bye, a nice girl. Bye-bye. Dalang ko mangyari kayo dito ko trabaho sa ha. Sige, Ano ka din? sige, bye. Kaya di, sa imo yan, di, ha? O, di din, eh. Sa ako yan. Hindi na kayo kuya. Sige, sorry, man. She's leaving now. Pakala ko kuya. Saan yun? Okay. Andito ang kinuha ta. Ito na po. Ingat. See you. Lenny Player. Ano? Lombat. Hi, Brandon. Thank you, Brandon. Wait. They're running.
Thank you for the 5 million people in the house. Thank you.
Patuloy. Hugasan ba? Hugasan ka doon? Aren. Magla ko doon? Oh, ginugasan ko. Okay.